Pangalawang yugto ng module sa position and time graph. Sa parteng ito, pag-uusapan natin ang slope ng position time graph at bakit ito importanteng kuhanin. Ibalik natin ang kotseng tumatakbo sa bilis na 10 meters kada segundo o 10 meters per second. Dahil sa kanyang velocity, nakarating na siya sa 50 meters matapos ang 5 segundo. Tingnan natin ang kanyang graph. Sa bawat segundo ay mapapansin natin na ang kanyang posisyon ay nadadagdagan ng 10 meters. Sa bawat segundo plus 10. Okay? So, kung titingnan pala natin ang slope ng isang object o ang slope ng position time graph ng isang object, ay malalaman natin yung kanyang velocity, no? Ibig sabihin, ang slope ay ang slope ng position time graph ng isang object ay ang velocity nito. Okay po? Ito naman pangalawang halimbawa. Ito naman ay isang kwento ng isang kotse na nagmamaneho ng ganito kabilis. Tingnan natin ang position time graph ng isang kotse na may constant velocity na 5 meters per second, siya ay pakanan, sa loob ng 5 segundo. So, dahil 5 meters per second siya, after 5 seconds, nakarating na siya sa 25 meters. No, 5 times 5, 25. Pero after 5 seconds hanggang 10 seconds, so kung kukunin mo ang difference ito, 5 segundo, no? Siya ay tumigil sa kanyang pag-andar. So, naging 0 ang change ng kanyang position. So, again, sa unang 5 segundo, siya ay umaandar sa bilis na 5 meters per second. For the first 5 seconds, 5 meters per second. And from 5 seconds to 10 seconds, naging 0 ang kanyang velocity. Kasi nga po ay tumigil siya. So, nagre-reflect yun dito sa ating graph. 1 second, 5, 2 seconds, 10 meters, and so on. 5 seconds, nasa 25 meters na siya. So, kung mapansin natin dito, from 5 to 10 seconds, ang iyong graph ay nag-flatten. Naging parang siya ay nakahiga. Imbis na umaakyat o bumababa, siya ay nakahiga. Ibig sabihin ng iyong slope ay 0. Dahil ang iyong velocity nga ay naging 0. Wala kang change in position. Ikaw ay tumigil lamang sa posisyon mong 25 meters na narating mo noong 5 seconds. Kapag nakahinto ang object, walang pagbabago sa slope ng graph o 0 ang slope. Hindi ito umangat o bumababa. Okay, huling parte. Paano naman kukunin ang slope ng position time graph? Meron tayong steps. 4 yung ating steps. So, una, kukuha tayo ng 2 points. So, given tayo ng isang graph, 1 second, siya ay nasa 10 meters. 3 seconds, siya ay nasa 30, and so on. Ito pala yung ating unang halimbawa. So, kukuha tayo ng 2 points. Kunin natin palagi yung simula at dulo noong ating segment. So, dito, ang ating unang point ay 0, 0. Diba? Coordinates, no? Siya ay nasa 0 sa x, saka nasa 0 sa y. Pangalawang points, kasi dalawang kailangan natin kunin. Kukunin mo yung nasa dulo. So, meron kang coordinates na 5 seconds, saka may coordinates ka na 5 seconds, at may coordinates ka na
or y coordinate ka na 50 meters. So, tandaan mo, ito yung x, ito yung y. Ito yung x, ito yung y. Second one, hahanapin mo yung iyong change in y o yung iyong delta y o yung iyong tinatawag na rise. So, pag maghahanap ka niyan, syempre dito ka titingin sa y-axis, no? Final and initial. So, syempre, pag change ang pinag-uusapan, laging final minus initial. Final minus initial. So, nasaan ka? Anong position mo nung final? Final position mo ay 50. 50 meters. Minus your initial position is 0, of course. So, ang iyong change in y ay 50 meters. Samantalang sa letter C, ang sunod mong gagawin ay hanapin mo ang change in x. Delta x or your run. Rise, and then this one is the run. Delta x, the same. Final minus initial. Dito naman, sa baba ka titingin. And this one. So, ano ang final time? Yun ang tanong sa atin. 5 seconds. What's the initial time? 0 seconds. So, of course, your change in x is 5 seconds. And finally, the last step, D, kukunin mo na yung slope. Ang formula natin sa slope ay rise over run, or change in y over change in x. So, ano ang ating rise? Diba, ito ay 50 meters. Ang ating run ay 5 seconds. So, yun lamang po. 50 meters divided by 5 seconds. Makakakuha ka ng 10 meters per second na slope. So, tulad na banggit kanina, ito din ang iyong velocity. So, velocity, 10 meters per second. Next example, sample problem letter B. So, ito naman ang object mo ay papunta sa kaliwa kasi pababa ang iyong graph. So, una kunin ang iyong dalawang points. Ang initial point saka final point or coordinates ng final and initial. So, dito binigay na sa atin. So, 0, second, nandun siya sa 26 meters. Tapos, 8 seconds, nandun siya sa 2 meters. O, tandaan, ito ang x, ito ang y. Hanapin ang rise or change in y. Change in y, final minus initial position. Okay, anong iyong final position? Ang iyong final position, saan ka ba natapos? Dito ka. Yan, or given na din naman. Ito, 2 meters. Ang simula, ikaw ay nandito. 26 meters. So, final is 2. Initial is 26 meters. So, your rise or change in y is negative 24 meters. Next one, compute for the run or the change in x. So, change in x is the final minus initial time. Kasi yung time ang nasa x-axis. So, noong dulong time ay nasa 8 seconds ang lumipas. Tapos, nung simulang time, 0 seconds pa lang yung simula. So, change in x, final time, is 8 seconds minus initial time is 0.
of course, you will get 8 seconds. And finally, computing for the slope, it is only rise over run, or change in y over change in x. Your slope will be negative 24 meters divided by 8 seconds. So 24 divided 8, that would be negative 3 meters per second. That is also your velocity. So your velocity for this object is negative 3 meters per second, or you can say 3 meters per second west if you want to remove the negative sign. Okay, I hope everything's clear. That's all for this module. Thank you and God bless.